yung Christmas tree namin. Ano yan? Alam mo yung Christmas tree sa Martin Tiles? Alam mo yung pinaka... Isang doon galing. Dede na. Ba, tinapon na yun, tapos kinuha na yun. Parang twigs lang niya ba? Yun, twigs lang. Kasi laki nun ba? Eh, isang sanga nun, laki-laki nun. Bless you! Bless you! She beat you. 3.